Usapang kaka. Ayun na tayo. Kasama ko dito si Bitik ni Eric yan. Kaway-kaway dyan bro. Hindi bukol ba? Bako ba taon ba?这一次我真的睡着了。这一次我真的睡着了。
wala naman. Oo, wala makikita. Edit is life. Edit is real. Hello po. Good afternoon. Continue pa rin tayo dun sa sa editing natin. So nasa nasa 173 yata to. Editing.
hindi po nakasubscribe sa YouTube channel ko, LSN TV po, i-subscribe na lang po at saka click na rin po yung notification bell para meron po kayong mga update sa mga susunod kong video. Kaya ito lang po sa tambayan muna, tapos gagawan sa Negros. Panandalian po